Magandang umaga, mga bata. Alam niyo ba kung ano ang pangalan ng bagay na ito? Alam niyo ba kung paano ito sinusulat? Yan ay ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat, panoorin muna natin ang mga letters ng English alphabet. Ang mga sumusunod ay ang buong pangalan ng mga bagay-bagay. Martilyo. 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 Ikaw naman? Mapa. Mapa. Ikaw naman? Damit. Damit. Ikaw naman? Globe. Globe. Ikaw naman? Sapatos. Sapatos. Ikaw naman? Bintana. Bintana. Ikaw naman? Parke. Parke. Ikaw naman? Motorsiklo. Motorsiklo.
Ikaw naman? Beberon. Ron. Beberon. Ikaw naman? Tulay. Lay. Tulay. Ikaw naman? Mangkok. Mangkok. Ikaw naman? Mesa. Mesa. Ikaw naman? Suklay. Suklay. Ikaw naman? Oto. Oto. Ikaw naman? Panukat. Panukat. Ikaw naman? Traffic light. Light. Traffic light. Ikaw naman? Palda. Palda. Ikaw naman? Shorts. Ikaw naman?
Silya. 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 Ikaw naman? Speaker. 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 Ikaw naman? Pabango. Pa. Ba. Ngo. Pabango. Ikaw naman? Tinidor. Ti. Ni. Door. Tinidor. Ikaw naman? Inidoro. I. Ni. Do. Ro. Inidoro. Ikaw naman? Telepono. Te. Le. Po. No. Telepono. Ikaw naman? Computer. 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 Ikaw naman? Payong. Pa. Yong. Payong. Ikaw naman? Tawiran. Ta. Wi. Ran. Tawiran. Ikaw naman? Swimming pool. Ming. Pool. Swimming pool. Ikaw naman?
sofa, sofa, sofa. Ikaw naman? Resort, resort. Ikaw naman? Platito, platito. Ikaw naman? Refrigerator, refrigerator. Monitor, monitor. Ikaw naman? Piano, no, piano. Ikaw naman? Gunting, gunting. Ikaw naman? Gripo, gripo. Ikaw naman? Escalator, escalator. Ikaw naman? Floor polisher, floor polisher, floor polisher.
Ikaw naman? Ihian. I-hi-an. Ihian. Ikaw naman? Helmet. Met. Helmet. Ikaw naman? Keyboard. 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 Ikaw naman? Kutsara. Kut-sa-ra. Kutsara. Ikaw naman? Pitsel. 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 Ikaw naman? Tricycle. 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 Ikaw naman? Kutsilyo. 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 Ikaw naman? Lapis. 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 Ikaw naman? Lipstick. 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 Ikaw naman? Laruan. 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 Ikaw naman?
bakod, kod, bakod. Ikaw naman? Bubuyog, yog, bubuyog. Ikaw naman? Inaanyayahan ko ang mga parents, mga guro, at mga individual na sumali sa ating kampanya against illiteracy among Filipino children. Dahil sa pandemya, lolobo ang mga batang hindi marunong magbasa, kaya kailangan natin gamitin ang teknolohiya upang masugpo ito. Magtulungan po tayo.